Hi guys! Today, magluluto naman tayo ng ginataang manok na may spinach. Tara, magsimula na tayo! So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong manok, spinach, gata, green chili, sibuyas, bawang, luya, pamintang pino, at gagamit din tayo dito ng tubig, asin, at ng mantika. So guys, sa isang lutuan, maglalagay lang tayo dito ng mantika. At once na mainit na ang ating mantika, pwede na natin gisain ang ating sibuyas. Then, isunod na rin natin ang ating bawang at saka yung ating luya. Sunod nating ilagay ang ating paminta. At pagkatapos, isusunod na rin natin ang ating manok. Haluin at prituhin lang natin ito ng mga ilang minuto. Tatakpan at papalambutin lang natin ito ng mga ilang minuto. I-check din natin ito paminsan-minsan at haluin. Maglalagay din tayo dito ng konting tubig kung kinakailangan. Then, pwede na rin natin ilagay ang ating green chili. At tatakpan lang natin ito para lumambot ng mabuti ang ating manok. Haluin din natin ito paminsan-minsan. Sa puntong ito, pwede na natin ilagay ang ating gata. At pagkatapos, pwede na rin natin itong lagyan ng asin. Haluin lang natin ito at papakuluan hanggang sa magmantika ang ating gata. At once na ganito na ang itsura, pwede na nating ilagay ang ating spinach. Tatakpan at lulutuin lang natin ito ng 1 minuto lamang. At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwede na natin itong iserve.
At heto na guys ang ating ginataang manok na may spinach. Bon appetit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry niyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito. I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!